morning! Nasa train na pala kami guys. We are now heading to the bus station in Utrecht. Malapit na tayo sa Utrecht. Alas na guys? 8:55. So our expected arrival is 9:01 a.m. So sana makahabol tayo. Yun guys, excited. Nakapa-Germany na ako. Ay si Alon ba, nakapa-Germany na. Ako first time ko magpa-Germany. Thank you sa lipstick. Tinawan ako ni Alondra ng lipstick. Sabihin mo, original yan. Mayaman kita. Sabihin mo. Ayoko. Pobre tayo, Day. Ganda. Lapit na Fresh. tayo. Ha? Ala. Is it far? Fasten your seatbelt. My God, nasa unahan talaga tayo. Nasa unahan kami, guys. I wish you were very Ano ba to? Basta niyo open. Ay, ito. Dito sa'yo. 2.5 hour in the bus. Kala ko aalis na sila. Yung ano, sakto 9. 9:45 ata. Okay. Parang ang assembly is 9:30. Mas fresh ka. Oh my God. Ang ganda ka guys. Nagagamit ka ng foundation? Moisturizer. Ay, wow, natural. Ano oras lang? Yeah, what time is it? 9:10. Time check. To the left. Let's go to Germany. I have the playlist for you, so I hope you can enjoy the music that I bring. Okay? If you have questions, just let me know. Bye. Germany na tayo. Malapit na. Parang sa EDSA.
Ano, nakapila yan? Kaya mo? Max? Need help? Ika na may cellphone ako. Okay. Ikaw. Takulan mo na, girl. Hey, I need curry man. Okay, wait. Uy, doon ka ba uli ba? No. So, nakalaan na rin. Takulan ni Guy. Pwede mo sa mga amiga mo, nakala ni Tigay. Ako ka na ako na dito. Ang sausage. Yeah, sausage. Ready? Takulan dahil. Wala ba unay? Walang pa sa tinapay. Talagpas sa alam mo. Anong masasabi mo? Sarap. Oh my God, sa 20, no? Ibig sabihin converter. Ako yun lang. Di ko alam kung paano ko sa kakanin. Ay, maala. Di ko alam kung paano ko sa kakanin. Seryoso. Ang practice mo yan, babe. Sila bang curly ba? Maate ng balokay. Matagas ang balang tinapay din. Pinapara man nalilito ka kanina. Ako ba sa tayo kami? Ako na naman sarang pagkakas. Kung naarang ba ang inurin ito? Ay, pwede. Huwag ang hihigit ang doon dito sa Parang paano ko siya kakanan din? Never ka pa. Ha? Never ka pa. Baka makin kayo. Paano nga ka siya sa musik ko? Habang kumakain si Bebe, magwapo sa nakaharap namin. Ako hindi. Ano ni? Katubangan. Hindi ko rin makabebe ako. Doe je eens met of niet? De Suisse. Dat was met jou. So ito yung typical German Talaga? yung name bratwurst. Yung sausage yung binabalik ko sa Ano yung naka-inbox? Kumain ng sausage. Kasi na-try ko lang ito before sa Netherlands. Talaga? Puro lipstick. So nandito kami sa Dusseldorf Christmas movie reminders. We tried the
Yes, we're from the Philippines. Yeah, Guys, iba po nang nasa inutan ko. Nasa atubangan. gayo. Oh, it's okay. Ngayon ko na itong Angel. Mahal siya. Pang sabit sa Christmas tree, right? Tukuloon din Christmas tree ba? Nakalaon. Salamat. Wow. Ang ito sarap. Thank you. Salami yan, karne. Pasang sisiw. Where? Where are we going? There you go.